Mahigit 7,206 na katao o 2,322 na pamilya ang kasalukuyang nananatili sa mga evacuation center sa Dagupan matapos ang matinding pinsalang iniwan ni Super Typhoon Uwan, isa sa pinakamalakas na bagyong tumama sa bansa ngayong taon. Ngayong Miyerkules, personal na pinangunahan ng alkalde ang inspeksyon at pamamahagi ng tulong sa mga evacuation centers kabilang ang Dagupan City People's Astrodome, West Central Elementary School 2 at Sabangan Elementary School. Ang lungsod ay dineklara sa ilalim ng state of calamity noong Lunes sa November 10 upang mapabilis ang paglabas ng pondo at pamamahagi ng ayuda sa mga pinakaapektadong barangay. Ayon kay Mayor Fernandez, nakahanda na ang serye ng relief operations kasama ang sangguniang panglungsod, katuwang ang Department of Social Welfare and Development. Sa ulat naman ng City Social Welfare and Development Office, nananatili pa sa evacuation centers ang ilang pamilya dahil sa patuloy na baha at mga bahay na tinangay ang bubong o lubog sa tubig. Malaking tulong din ang donasyon mula sa ilang pribadong establishmento na nagkaloob ng libu-libong tsinelas, kumot, banig at food packs. Patuloy ang koordinasyon ng City Disaster Risk Reduction Management Office, City Health Office, City Nutrition Office para masiguro ang kalusugan at kaligtasan ng mga evacuees. Batay sa paunang pagtataya ng CDRRMO, umabot sa 85 million pesos ang tinatayang pinsala sa agrikultura at infrastruktura sa lungsod. Patuloy naman ang rehabilitasyon sa mga pangunahing daan at flood control systems upang maiwasan ang karagdagang pinsala sa mga susunod na araw. Sa gitna ng kalamidad, nagpapatuloy ang bayanihan ng mga Dagupenyo, patunay na sa bawat unos na nanatiling matatag ang diwa ng pagkakaisa at pag-asa. IFM News. IFM News. IFM News.